Baka lagyan ng fuse. Check mo sa valve na ta kung hindi grounded yung linya, yung wire. Wala, grounded. Lakas lakas ng ilaw. Shorted yung shorted yung. So good day mga boss, welcome sa akin kay Autoletrix. So meron tayo ritong Traverse, Chevrolet Traverse, itong unit na to. Ang issue ng sakyan na to, ginamit nung gabi, so kinumagahan ayaw nang umandar, so wala nang, no crank, no start itong unit na to. So check natin. Ayun. So yan, engine light blinking. Papansin nyo, ayan. So bali pinarada lang daw ito ginamit nung gabi, tapos pinarada, kinamagahan, kinabukasan ayaw nang umandar. Tigas naman ito. So try nating crank. Wala. Start. Wala. Walang response yung starter. Walang cranking Yan. So sa ganitong issue, check natin yung battery. Pero dito yung ba yan? 10 or 12 sa battery voltmeter niya. So hindi naman umilaw yung tip deterrent. Yan So hindi siya tip deterrent tong issue nito. So sa check natin yung sa transmission kung okay. So okay naman. Yan So wala sa park and neutral switch ang issue nito. Yun lang kasi napansin ko, engine light blinking. Yan So bali nag-check na sila ng battery. Ayan yung battery nya. So check na rin nila yan. Malamang goods yan yung battery. Dinala rito naka flat bed yung unit na to. So check ko rito battery supply nung kasi battery dito sa loob sa loob ng sakyan ng battery. So checkin ko doon kung may supply doon papunta sa makina, sa starter, sa fuse box. So check natin battery kung ilang volts DC. Check natin. So 12 volts, 12.0. So 12 volts siya. So goods yan. So check natin dito kung para yung reading dun sa battery mismo. So battery terminal positive, ito yung ground negative. So SEM 12 volts. Check natin sa engine dito sa bolt ng alternator, sa housing ng alternator. Ito naka bolts sa alternator. So pareho 12 volts. Check natin kung may voltage drops tayo. Chassis to engine. So 0.01. So wala tayong voltage drop. So naka-intact yung body to engine na negative wire. So okay yung supply from battery to fuse box saka sa chassis to engine. So okay. So ngayon mag-scan tayo
check natin kung anong issue na yan, bakit yung engine light kumakurap-kurap. Check natin kung anong DTC. Automatic start tayo. Turn on ignition, so naka switch on tayo. So pinarada daw ito pinarada nung gabi ginamit. Kinamagahan na ayaw na, wala nang cranking. Pero gumagana lahat. Malamang yun, ilaw, wiper, headlight. Gumagana, headlight. Yun lang, blinking lang. Ito lang, yun lang. The vehicle does not support red VIN number, please manual enter. Yun lang. Hindi mapasok yung SM. Hindi mapasok yung system Nag manual select tayo, Chevrolet. So tingnan natin VIN number. VIN number 246. So B. So B. So 2011 pa itong unit. 2011. So bali Traverse o Traverse. So full wheel drive VIN 5. Tingnan kung number 5 VIN, kung pang ilan, kung Viva o R. 2 So R siya, 4 wheel drive. Check natin kung anong makikita natin yung DTC rate. Bakit walang communication yung SM, hindi mapasok ng scanner. Pisto ko mainit. Halapas ako ng shop. Kakilala nung kaibigan nung katrabaho ko. Kaya ito sa akin private pero sa labas ako, kaya palapas ako ng shop. Air condition, so naka manual air condition tayo, hindi siya naka automatic tagal. So okay, smart detection tayo para lahat basahin niya. Ayun lang, yung SM wala, ayaw. Yan ang SM walang sana yan. Yan not equipped, hindi napasok yung yung SM, engine control module. Sa transmission kaya lost communication with engine control module. Yun lang, lost com with radio. So iba na kasi yung radio nito pero wala naman tong connection sa starting. Dalawa lang. Sa airbag, sa airbag, lost com with passenger presence detection sensor module, wala din yan. Wala yan, hindi yan related sa hindi yan magkakos ng crank not start. Ito wala rin, hindi ito magkakos. Ito lang sa TCM, pero ito tayo magpo-focus kasi walang communication yung yung engine control module. Yan hindi mapasok yung ECM. So
So buti lang yung CM dito. Hello. So check ko muna ang fuse ng SM. Pag buo yung fuse, so saka tayo magbubukas nito ng socket na yan para ma-check natin yung power and ground ng SM. So check natin yung fuse box, hanapin natin yung fuse ng SM. So bali ito yung yung fuse ng SM. Ito SM, saka meron pa sa itong SM1. So compare natin. SM ground natin ta ating test lab. 1, 2, 3, 4, number 4, 1, 2, 3. So okay, buo itong cigarette lighter. So buo yung sa SM tapos itong isa SM 1. Yun. Walang fuse. Putol. Yan Sana yun lang ang issue. Oh, may na-check na. Ba't may sakit? May cover dito lang. May cover dito ng ito. Bali ito isa wala. Putol. Ang tanong, ba't na putol? Sabi yung puller niya. Ito. Putol. So hanap mo na akong fuse. Bago lagyan ng fuse, check mo sa valve na ta. Kung hindi grounded yung linya, yung wire. Wala, grounded. Lakas lakas ng ilaw. Shorted yung shorted yung linya na yan. May shorted yan. So ating spark na natin. Ito, spark natin itong linya. Maninigurado tayo bago tinagyan yung bagong fuse. Nako, yari na. Nako, bumabagay oh. Bumabagay itong wire. Ano lang ito, dalawang hibla ng wire. Wala, shorted. Hanapin ko muna kung saan nag short yan, saan dumikit. So bali ito yung fuse na yun. Bali yung fuse na SM1 ito, galing siyang relay, powertrain relay. So SM1, sa bali ang kulay ay pink black wire pero pumunta siya ng SM. Kaso SM lahat, ignition pink black lahat SM siya, wala namang ibang pinuntahan ito. So yan ang hanapin ko, yan ang sundan ko, yung wire na yan. SM lang lahat pumunta, wala sa ibang pinuntahan na accessories na load, wala. SM lang. Buksan ko nga ito. Bali ang kulay pink black.
Ito yung wire duman sa pumunta ng ICM. Ito. Anong tahan nito? Wala namang ibang didikitan nito. Lahat naman may balot. Cable wire, alternator. Saan pa? Fuse box to ICM lang ang nakikita kong ano, yun sa diagram. Ito. Tingnan natin itong ano. Itong tawag ito. Ito. Yung part solenoid wire. Pansin ako. Yun. Pero wala, malayo to. Talok eh. Ito malayo. Malabo naman itong natin, paghiwalay lang natin. Sana yan ang aking ilaw. Positive. Ilaw pa rin. Ilaw pa rin. Short circuit. Ilaw pa rin. Try ko kang disconnect tong ano, ICM. So try ko kalisin tong socket ng ICM kung mamatay yung ilaw. Para wala man natin na walang problema doon sa ICM. Okay, tanggal. Buhay pa rin ang ilaw. Kung isalisin natin. Yun, namatay yung ilaw. Disconnect ko yung isang socket. Ito socket na to. So namatay. Ayan, pag nakabalik yung socket, pag nakakonect yung socket, umilaw. Pag nakadisconnect, walang ano, yan, patay. So ibig sabihin, mula doon sa fuse box papunta sa ICM na wire, walang issue.
So dude ako, isa may problema. So try ko to buksan ng SM na to. Kasi ito yung wire niya. Yan oh, yung tatlong ito. Yung pink block na to. Itong tatlo. Yan oh. So tinisting ko tong tatlo na to. Itong tatlong wire ang sa yung tinutukoy sa diagram. Yung pink na to. So tinisting ko to. So umila yung ating ano. So tinisting ko hindi siya grounded. Dapat kung may isang naka yan 1, 2, 3 ito. Ito siya. So wala oh. So hindi umilaw yung ilaw natin. Hindi umilaw yung bulb headlight. Yan oh. Tatlo yan. Ito isa, dalawa, tatlo. Wala ay oh. Dapat kung may problema yung wire niya kahit isa dyan, dapat ilaw yung ating headlight bulb na yan. So, okay siya. Ito yan eh. Yung sinusundot ko. Ito. Try natin itong ground na ito. Ano? Ito yung ground na ito. Yung negative yung black white na yan. Yan o. Umilaw, di ba? So, kasi ano yan, negative yung ating sinundot. Pero ito, kung may problema yung tatlong wire na yan, maalin sa tatlo na yan, kahit isa yung may problema dyan. Yan o. Wala o. Hindi umilaw. Ibig sabihin, buo yung wire na yan. Try ko tong ano. Yan o. So, try ko itong buksan ng SM. Kung ano makikita natin. So, bali ito, confirm. Computer, sunog. Yan o. Sunog. Yan o, sunog. Ito niya. Ito.